Kasi may kapatid mo nandito? Hindi sa Pinas. Ganun talaga, kailangan Sakit. talaga. Hilot. Pero mamaya wala na yung sakit nito. Kasi first time lang nito. Aray ko, ang sakit. Ayun. Ouch! Yun, ugat mo. Ouch! Okay. Ah, ouch. Pero pagpunta mo dito masakit. Masakit siya. Masakit siya konti. Pagpunta mo dito. May konti lang. Pero madalas siya sumasakit. Pag lalo na pag taglamig. Ayun. Oo. Ouch. Okay, sakit. Okay. Sakit. Pero daw sakit. Agad, sakit yung operasyon ko dyan. Yes, alam ko yan. Hindi naman natin na ano yung walang operasyon lang. Agad, masakit dyan yung operasyon ko. Yan, yung gilid. O dyan, may gilid din dyan, yung masakit din dyan, yung gumaganyan. Lalo pag dire-diretso yung lakad ko. Dyan, sakit dyan. May ikot siyang gano'n, oh. Ayun nga, kaya nga natin na ano hindi ikot eh. Para sure na magaling ka na pag-uwi mo. Please, magaling na sana. Gusto ko na umuwi. December tapos na kontrata ko. Ilan years ka na ba dito? 2 years lang mahigit. Tapos ano, Nag-renew ka lang? hindi ako nag-renew kasi sabi ko, uwi na ako kasi tumpa ako. Sabi niya, bago ka uwi, pa-opera pa natin. Ano? Alisin natin yung sa loob. Mali. Tapos, Uwi ka na, hindi ka na babalik. Ano? hindi na, hirap ako sa amo ko, madamot. Yung? Hirap ako sa amo ko, sa akin lahat. Tapos, Di ba at least madamot. exit ka, makakabalik ka dito. Oo, exit ako. Ang kunin mo na kasi skills. So, ginano, may pera ka naman pang placement, skills ang kunin mo. Dito, Kasi pagka skills ang kinuha mo cleaner, may day off ka, tapos may day off ka, tapos yung sahod mo iba. Ganun yun. Tapos, 8 oras ng trabaho mo. Sama sa Pilipinas. dati ako sa Saudi. Oh, ano trabaho mo dun? Tapos, bahay din. Tapos, nagsara di ba yung Saudi? Kaya dito ako naka-apply. Eh, mas maganda naman kasi dito. Walang tax dito. Sa Saudi may tax na. Mas malaki ang pera dito. Alam mo, minsan, pag-gising ko, aray ka po. Pero minsan wala, kasi nga yung ugat. Sakit pa? Kunti na lang. Oh, kanina Kaya sobra. sobra. Oh, ayun nga kasi, te. Eh, no? Buti ate mo alam. Sabi ko din sa mga may ugat dito sa loob talaga eh. Napilay lang to eh. Operasyon yung baksa. Hindi kasi yan ang Alam mo, sa naiyan na ako sa school, magsundo ako, pilay-pilay ako, Ayun nga masama kasi dito. Pagka dito, Diyan. tapilo, konting simento agad. Hindi kagaya sa atin sa Pinas, hilot lang 2 to 3 days. Wala na. Diba? Umakit siya minsan dito. Hindi kang bala dyan, te. Hindi ka nababalik. Salamat. Diyan ko, kanina sobra sakit. Pero ngayon masakit pa rin. Pero kanina sobra. Hindi, diretso mo lang yan. Okay na yan. Yun na. Wala na. Magic, no? Nag-search nga din ako eh. Tapos ikaw yung Naku, makikita mo na yung video mo. Follow mo na yun. Follow mo na? Tumunog siya. Follow mo na? Yung sa'yo, hindi pa. Follow mo pati sa YouTube ko. Paparisan ng pangalan. Paparis? Oh. Parisan ng pangalan, Boss Hilo TV, pati sa YouTube. Search ko lang isa. Search ko doon mga Hilo, to lalabas Hilo ng akin. sa Oo, lalabas yun. Kasi nalagyan ko yung lahat ng caption ko, Hikwait. Hilot Pilipinas ako, kaya lumalabas siya. Pagka nag-caption ka ng Hilot sa Kuwait, lalabas yung akin. Sa akin muna lumalabas. Kasi marami nagpo-post doon. Minsan may nagpo-post din yung mga, parang maganda yung niya, yung post niya, may mga, placard, Hilot, tapos may nakalagay pa na Hotstone. Wala nagko-comment doon for sa video ko. Ayoko yun. Masayo lang kasi Yung yun. nakita ko sa'yo eh, dito ako, parang gusto ko dito. Sakit pa? Oo, masakit pa pero hindi. Pero kanina mangiyak-iyak ka. Mangiyak talaga ako, sobra. Minsan dire-diretso lakad ko, minsan na naman pilayo. Huwag mo na basahin ito ngayon ha. Oh, hindi pa.
Kahit isang yan, lang araw. Diyos ko, tumunog talaga yung mga yan. Hindi ko napapatuloy yan eh. Tsaka dito, ano mo na rin kasi pagkabagsak ko ito, ininda ko dito. Minsan, aray, hindi ako makagising, makatayo. Sabi ng amo ko, doon na ang layo niyan. Tapos sabi, nakabusangot ako na, ayoko yung massage na sinasabi mo, sabi ko. Gusto ko kasi yung manghihilo. Sige te, lakad ka. Itong Hindi, lakad mo muna. Tayo ka. Hindi ito. Itong sinasabi ko Sige, sa'yo, tayo, sige, tayo. Pinoy. Yan. Pinoy, ito, Pinoy. Oo, nakaano na ako. Sige te, lakad ka. Mukhang masaya na si ate ah. Kung may islet pa lang, may ano siya, pero may iba siya. Ganun talaga, pagkahilot,